So, naisipan ko magluto ng merienda ngayon kasi medyo nagugutom na ako. Tumingin ako ng available na pagkain sa ref. Yan ang nakita ko, hotdogs. So, samahan niyo ako. Tignan natin kung anong magagawa ko dito sa hotdog. Sinimulan ko sa paghati ng ating tender juicy na cocktail hotdog sa gitna. Finry ko sa konting mantika. Iiniwasan ko lang siya na masunog kasi maliit lang yung hotdogs natin. So, mabilis lang siya maluto. Kaya bantayan natin mabuti. So yan, sinimulan ko sa pagsaslice ng Danes chili cheese. Bago ata to sa mga supermarket. Mukha siya masarap kasi mahilig din ako sa chili. So, itatry ko to. Pagka-slice ko, napansin ko, makikita yung mga chili doon sa mismong cheese. So, kailangan ng mayonnaise. At gumamit din ako ng everyday Japanese na tasty na fuwa-fuwa. And disposable gloves para masigurado kong malinis yung pag-prepare ng mga pagkain. Itong fuwa-fuwa na tasty na to, gusto ko siya kasi makapal siya pero malambot pa rin. And madali kasi i-toast yung mga tinapay na ganito. Hindi madaling masira pag sinaslice, saka hindi siya manipis. Ang hirap pala buksan pag may gloves sa kamay. Wait lang. Itong isang side ng tasty, lalagyan ko ng mayonnaise to make sure na hindi magdadry yung ating sandwich pag tinost na natin siya. Kaya medyo marami din yung mayonnaise na nilagay ko. Lagay na natin yung cheese. And maaamoy natin yung cheese, parang pimiento yung amoy niya. Dinamihan ko din yung paglagay ng hotdog kasi para yung every kagat sa sandwich may hotdog. And ayan, konting press lang para medyo maganda yung pagka-toast niya mamaya. Itong pan na to, nilagyan ko lang ng butter and hininaan ko ng konti yung apoy. And then, itutusam natin siya. Parehas ko lang sa parehas na side. At medyo makikita nyo ang sarap ng pagka-toast natin ng bread. Makikita natin yung butter. Tapos may nag-melt na cheese at yung hotdog. I-present lang natin siya or ilalagay natin siya sa magandang plate para parang kumain na rin tayo sa labas. Maghanap pa tayo ng ibang maluluto sa ref. May nakita akong pasta sa ref, pero medyo dry na siya, wala na yung sauce. So, naisipan ko, gumawa muna tayo ng sauce bago initin. Mabilisan na sauce lang to. Mag-melt ng butter, mag-add ng Nestle cream, at haluin. Mag-add tayo ng garlic powder para mas malinamnam yung ating pasta. Para mas lalo pang lumasam, black pepper, chili powder, at Italian seasoning. Yan, i-add na natin yung tirang pasta. Lagyan ng asin. Wow! Amoy na amoy ko yung garlic and creamy na siya. Siyempre, masasarap ang pagkain pag may masarap ding inumin. Ang sosyal ng inumin natin, meron pang lemon. Yan, kailangan natin ng yelo para malamig yung ating almighty na iced tea. So, yan, wala na pala kaming yelo. Konti lang tuloy itong nakuha ko. Itong coaster na to, 100 pesos. Cute yung design niya. So, tara, kain na tayo.
Kain na tayo ng pasta, yung sandwich natin kanina, yung ating malamig na iced tea. So, itong pasta, mag-a-add pa ako ng chili flakes para mas lalong masarap. And titikman ko na itong sandwich na ginawa ko kanina. Tingin ko masarap yung Dave's chili cheese eh. Tama. Approve sa lasa ko yung Dave's chili cheese. Lasang-lasa mo yung chili and then yung cheese creamy. Masarap siya. Parang lagi na akong bibili nito. Sige, kain na tayo.